Kaya nagpapasalamat na lang ako sa pamilya ko talaga na sulit ngayon, La Pamilya VIP, Dabs La Pamilya. Maraming salamat talaga sa inyo mga bay, mga lumoy. Dahil alam nyo yung kalungkutan ko, kahit na magpapatawa man ako sa LS nyo, ramdam nyo talaga yung kalungkutan ko. Talagang magmi-message sila sa akin, talagang mag-chat-chat o magmi-message sila sa akin na, Lumoy, okay ka lang ba? May pinagdaanan ka ba? Ayos lang yan, laban lang sa buhay. Maraming salamat. Siyempre, lalong-lalo na dyan kay Power Jen Vlog, kay Kilay Queen, kay Sweet Linter Riyuti. Ayan, kay Mac Gaber, Dong Albert, ni Linho Otto. Ayan, James Vlog, ayan sila. At sa kasamahan ko sa Labs La Pamilya, maraming salamat talaga sa inyo. At nandyan kayo lagi, kaya tinatagal ko yung loob ko. Maraming salamat sa inyo mga lumoy. Alam niyo naman kung gaano kayo kamahal, kung gaano ako kakulit. Sana, nandyan pa rin tayo lagi. Support lang tayo each other sa inyo. Malapit ko na i-release yung Churbalu at Malandisos. What's up mga kadalakers? Ako nga pala si Boy Dalakaw. Doon ka palang sa channel ko. Alam mo na yung gagawin mo. So mga kadalak, simplihan lang natin. Alam ko marami sa atin na mga small YouTubers ngayon na talagang nagtatagumpay na, no? Talagang pinasok ng ganitong larangan. Kasi nga may pira sa YouTube. Pero mga kadalak, para sa akin, naranasan nyo na ba? Isang araw to sa buhay nyo na nagsisimula ka na, nagsina yung moment or momento mo. Tapos ang hirap lang kasi para sa akin, antang-tanga. Andun ako sa moment na talagang medyo nakilala na nga sana tayo. Alam mo, may mga tao din talaga na ilo-look down ka pababa. Huwag mo na lang pansinin yun bilang small YouTubers. Ang dapat mo na lang gawin is maniwala sa sarili mo na patunayan mo kaya mo. Kasi lahat naman ng pangarap nagsisimula talaga sa mga struggle. May struggle. Yung pag naglalaro ka ng basketball, tapos nilakad mo tawag na struggle. Travel para yun. So para sa akin, mahirap. Lalo na sa ako personally, kasi kung may bago akong kakilala, parang, lalo na pag babae, parang kinukontra. Alam mo yun? Oo, tapos hindi lang basta sabihin ng masakit, mapa-LS man yan, mapa-Facebook man yan, mapa-Messenger, talagang susugurin talaga yan. Kaya minsan ako nahihiya ako bilang small YouTubers, kapwa YouTubers nila na nakasupport din ako sa kanila, ginaguide ko rin yung nagsisimula. Talagang hindi magandang pakinggan, hindi magandang tignan kung talagang susuriin mo bilang simpleng tao lang naman tayo, di pa naman tayo sikat bilang small YouTubers. Talagang nakakalungkot lang isipin mga kadalak na dapat gawin, suportahan na lang sana ako sa mga ginagawa ko para umangat din kahit paano yung channel natin. Pero wala mahirap para sa akin yun, para sa akin, sa sarili ko, mahirap kung paano ko pakikisamahan yung bagong nakilala ko sa YT, lalo na pag babae, talagang ingat na ingat ako. Hindi naman ako babaero, talagang friendly boy lang talaga. Seriously, what the fuck are you doing? Sa ganitong larangan, talaga lang, siguro, alam ko maraming nakaranas ng ganito na ako. Kung kailan gustong-gusto mo na talaga ang bagay o ang isang bagay na talagang pinanghahawakan mo na sa tingin mo dito ka nag-enjoy, dito mo na ilabas lahat ng kakulitan mo sa buhay, mga talent mo. Tapos biglang may ayaw na tao na hindi suportado yung ginagawa mo sa pang-araw-araw. Kumbaga, dito na, diretso na natin dito sa YT world, May mga ganun Kung kailan ka dito ka naging masaya, hindi mo naman sana pinabayaan yung pamilya mo, yung mahal mo sa buhay. Kumbaga, libangan mo lang itong YT. Hindi mo naman ito ginawa para kumita ka ng pera. Ginawa mo ito kasi nag-i-enjoy ka. Kasi marami kang nakikilalang bagong kaibigan, nag-i-explore ka sa buhay mo. In the meantime, habang marami kang nakikilalang bagong kaibigan, may natutunan ka rin sa mga social media ngayon. So, nakakatulong ka. At minsan may mga OFW tayong napapatawa kahit na malayo sila sa pamilya, yung kahit na kumpleto na sila sa buhay, marami ang buhay na, malungkot pa rin sila. So pag napapanood nila tayo, pag narinig natin yung salita o comment nila na, nag-i-enjoy ko sa inyo, nakaalis kayo ng stress. O, di ba? Ang saya pakinggan. Dapat ganon. Hindi ko lang alam para sa akin, sa sarili ko na marami akong taong napapatawa, So pagdating sa mga mahal ko sa buhay, lagi nyo naman naririnig yan na talagang hindi ko kaya na ang isa lang talagang hiling ko ngayon na sana suportahan din ako ng mahal ko sa buhay dito sa gusto ko
Lalong-lalo na sa, alam niyo na, ganun. Mahirap lang para sa akin. Bilang lalaki, talagang pag nakakilala ako ng bago sa YT, lalo na pag babae, paminsan na, hindi naman pahiya, parang hindi lang siguro gusto ng partner ko na makilala ko ng bago, kahit ano man, mo maliit na bagay, binigyan ng malaking kahulugan, kaya minsan doon kami nag-aaway. Siguro hindi naman ako pabaya, kasi kung pabaya ako, kung babaero ako, kung naglanding man ako, siguro hindi ko gagawin sa ilis yan, no? Kasi alam ko makikita niya paano ko gagawin yun sa ilis. So dapat hindi ko na ginagawa yun, kasi mahirap yung ganun na nag-i-enjoy ka na, nandito ka na, may moment ka na, nag-start na yung momentum mo sana sa YT, may kukuha na sa'yo para i-diss ka ng ganito ganyan. So nakakatuwa para sa akin kung paano ako nagsimula. So marami din akong na-inspire na ngayon ng small YouTubers na rin, at may natutulungan na rin ako. Sana tuloy-tuloy na yun. Putuloy muna natin yung usapan natin kasi magluluto na ako, gutom ko Ayan. So ang payo ko dyan sa mga small YouTubers, tuloy nyo lang mga pre, mga bay, mga kadanlators, tuloy nyo lang. Suportahan man kayo, hindi, tuloy nyo lang yan. Kasi darating yung araw na lahat ng ginagawa nyo, ma-appreciate din ang mahal natin sa buhay. Kahit ako, kahit labag sa kalooban, ang asawa ko, pamilya ko, tinuloy ko. Bakit? Dito ako nag-i-enjoy. Ito na yung mundo ko. Huwag na natin pigilan. Ika nga nila basang-basa na tayo, kaya sabunin na lang natin. Kulang ng tubig Nagkulang ng tubig. Tadadang! Diba? Kaya tuloy na lang natin guys. Ito na yung pinaghalong turbalo at malandi sauce, no? So, what the fuck? So sana tuloy yung laban guys. Ito yung gusto ko, Nissin Ramen Street Japan, 3rd floor. Oh, may palog-kalog na ganyan, no? Lahat ng mga nangangarap dyan, magsisimula pa lang mag-YT, tuloy nyo lang. Sana sa lahat ng mga tao dyan nakasuporta sa akin, maraming salamat sa inyo, no? Kasi hindi naman ako makakarating kung saan ako ngayon kung hindi dahil sa mga viewers ko, dahil sa pagsuporta nyo. Lalong-lalo na ang La Familia VIP, Loves La Familia, mga bay, mga lumoy, maraming salamat sa inyo guys, no? Sana kahit ano mangyari sa channel ko, nandyan pa rin kayo, suportahan nyo pa rin ako, kasi pag once na makakawin akong probinsya, siguro bihira na lang makapag-upload mga videos ko dahil alam niyo naman, mahirap ang signal sa probinsya. So maraming salamat. Malungkot ako kasi hindi ko na minsan nagagawa yung kakulitan ko sa LS. Minsan pag umakyat ako, nakita niyo naman, umakyat ako kay Annalyn Hamot, kay Nalyn Mauto, kahit kanino man, kay ako si Marks, kay G-Vlog. Talagang bihira na ako makipagkulitan dahil alam ko minsan sinusundan din ako ng mga taong alam niya hindi naman sa kontra sila sa ginagawa mo. Hindi ko lang alam kung ano yung maling nagawa o yun. Mahirap para sa akin yung mga kadanlang yun. Kahit kayo naman, kahit sino naman sa atin, kapag nandun na tayo sa moment na nag-i-enjoy na tayo, nakita na natin yung totoong purpose natin dito sa YT, saka naman may taong hindi ka suportado, di ba? Parang kung sino yung bagong nakilala mo, aawayin pa, i-chat pa talaga ng personal, i-DM pa. Kaya masakit para sa akin kasi ako yung nahihiya Kasi bago ko lang sila nakilala, tapos ganun pa. Dapat suportahan na lang. Kung sino yung bagong kakilala ko, dapat suportahan na lang para wala nang sakitan na loob, para hindi tayo mapahiya. Kasi bilang small YouTubers, kung ano yung ginagawa mo sa tao, ako yung nahiya. Ako yung mas nahiya. Kasi ako yung nakakilala sa kanila Nakilala din nila kung paano ako. So kung kukontrahin mo yun, mas nahiya ako dun. Hindi ko naman sana pinabayaan nandun naman ako lagi. Hindi naman ako pabaya sa inyo. So mga kadanlak, sana ito lang muna yung upload mo ngayon na pinaliwanag ko lang sa inyo na sa mundong to, walang permanente, Just a signal, just a wifi lang ang YT. Kaya kailangan magplastikan na tayo kahit ano. Basta ang importante dyan, suportahan natin ang bawat isa. Lalo na kung may mahal tayo sa buhay. Huwag nating pabayaan na suportahan lang natin kung ano yung ginagawa ng mahal natin. Lalong-lalo na ako. Sana yun ang talaga hindi ko sa buhay ko. Sana suportahan din ako na makita din ng partner ko yun kung paano ako nag-enjoy dito at hindi ko na sila pinabayaan. Ayan, maraming salamat at sa mga papa ko dyan. Maraming salamat sa inyo mga pa. I love you. Yeah, kaya yan chances, big shout out sa iyo. And sa bagong mga subscribers ko dyan na galing kay Japper Sniper na marami akong nakita ng comment na kaya daw sila pumunta sa akin dahil nakita nila yung ko kay Japper. Maraming salamat din sa iyo Japper Sniper. Maraming salamat bye. And ayun, maraming salamat sa inyo lahat mga kadamlakers. La Familia VIP, Loves La Familia, Natamili, maraming salamat. Maingat din talaga yung aso. Small YouTubers, God first.
Bye.